upcoming celebrations ninyo? Or magkaroon ng extra income ngayong pandemic? Hi guys! So for today, gagawa tayo ng boys chocolate cake. Very easy lang gawin ang cake na to. Pwede yung gawin sa bahay basta meron kayong ingredients and meron kayong oven. So pwede nating pagkakitaan to ngayong pandemic, extra income, and pwede rin natin gawin to pag meron tayong mga birthday parties or any celebrations na paparating. So kung gusto nyong makatipid, let's start! So, kailangan muna nating i-preheat yung oven natin to 350 degrees Fahrenheit bago tayo mag-start. Then, we will need 1.5 cups of cocoa powder, 3.5 cups of all-purpose flour, 3.5 cups of sugar, 4 eggs, 1 cup oil, 2 teaspoons salt, 4 teaspoons of baking powder, 4 teaspoons of baking soda. So, in a large bowl, stir lang natin together all the dry ingredients. Ayan, stir lang. Pagsamahin lang natin lahat sila. Hindi na natin kailangan ng mixer or stand mixer. And then, in a separate bowl, just add in all the wet ingredients. Then, add 2 cups of water. Tapos, i-mix nyo lang. And then, 2 teaspoons of vanilla. Or ako, ang ginagamit ko minsan is banana flavoring. Para may ibang flavor naman siya. Then, i-mix lang natin siya. Tapos, i-add natin siya doon sa dry ingredients natin. Yan. Mix well lang. After nun, mag-a-add tayo ng 2 cups of boiling water. So, kung mahilig kayo sa coffee, instead of 2 cups of boiling water, ang i-add ninyo is coffee. Dapat hot din siya para merong ibang flavor. Yan. Tapos, i-mix well lang. Pwedeng gumamit ng wire whisk. Ayan, para walang lumps. Mix lang ng mix hanggang maging runny yung batter. Yan, magiging runny yung batter, very thin. Then, pwede na siyang i-bake. So, once ready na ang inyong batter, pwede nyo na siyang i-transfer sa inyong prepared pans. Pero, syempre, you should line your prepared baking pans with parchment papers bago nyo ilagay yung ating batter. Pwede kayong mamili kung ano yung gusto nyo. Pero yung recipe na to, pwede siya sa dalawang size 8 inch na baking pan, round. So, ako kasi ang gagawin ko dito, isang 6 by 3 and itong rectangle na to. So, ayan na. Pwede na natin siyang i-bake sa ating preheated oven for 15 to 20 minutes. So, ayan, na-bake ko na siya. Always remember po na yung baking time natin is depende siya sa laki ng baking pan natin or ng cake na ginagawa natin. Ayan, nakita nyo ba kung gaano siya ka-moist, diba? Ang ganda po niya. Ito kasi yung rectangle cake na to, meron akong gagawing iba dyan na design. So, gagawin ko siyang Louis Vuitton na cake. So, ayan yung cake na ginawa natin. So, gumawa din ako ng 18 pieces of cupcakes. Ayan na siya.
Bali, yung pagbe-bake naman po sa mga cupcakes natin, so yan, 3 ounce siya, is 8 to 10 minutes po. So, palagi nyo ito-check yung cupcakes nyo pag mga 2 minutes before para hindi siya ma-overbake. At ayan na nga ang ating moist cupcakes. Ang susunod po na gagawin ko dahil na cool na lahat ng mga cakes, ayan, kinat ko na siya into 3 and ilalayer ko na siya with frosting. This is buttercream frosting po, and then yung sa gitna niya is chocolate naman. Tapos, pwede nyo nang i-design yung cake ng gusto nyo. Pagkatapos nyo i-layer, cover with icing, and then design nyo na po siya kung anong design yung gusto nyo gawin. So, dito, ang gagawin ko ay pink lang siya, plain pink, and lalagyan ko ng ribbon. Tapos, kung ano yung gusto nyong i-add sa taas, like kung merong cake toppers, ganyan. So, it's up to you kung paano nyo siya i-design. Papakita ko lang po sa inyo yung paggawa ng plain na cake. Tada! Ayan na siya, ang ating plain na cake. Tapos yung cupcakes natin, plain lang din yung ginawa ko. Pwede siyang lagyan ng sprinkles, or candies, or chocolates. Or kung meron naman theme yung birthday, pwede kayong gumawa ng cupcake toppers like this. Or ilagay niyo yung cupcake sa mga boxes or solo boxes. Then, lagyan ng ribbon and pwede na siyang pang-giveaway, diba? So, ang kagandahan kasi sa paggawa ng DIY cakes is pwede natin siyang i-design or i-customize the way we want it. Tapos, makakatipid pa kayo kasi hindi na kayo kailangan magpagawa ng cakes kasi depende naman sa design pero medyo mahal din magpagawa ng cakes lalo na kapag sobrang maganda yung cake kasi sobrang ma-effort and pagod po talaga gumawa ng cakes. So, yan, kung gusto niyo gumawa ng DIY cakes, at least pwede niyo nang gawin sa bahay, 'di ba? So, pakita ko na din po yung cake na ginawa ng client ko, yung nag-order po ng cake na yan. So, 'di ba, ang ganda. Ganyan yung ginawa niya, nilagyan niya lang ng mga cupcake and cake toppers na butterfly. So, yun na nga guys, tapos na tayong mag-bake, 'di ba? Very easy lang. Ang gagawin niya lang, separate niyo yung dry ingredients sa wet ingredients and then pagsasamahin niyo lang sila. And then, you're done! Pwede na kayong mag-bake. So, dapat wag niyong i-alter o yung mga recipe. So, yung ginawa natin kanina, times 2 siya. So, I will put the recipe below, yung sa description box, yung for 1 cake lang. Tip lang guys, if to preheat your oven first to 350 degrees Fahrenheit. Or if you are using yung mga small oven lang, yung maliliit lang na oven, siguro 175 degrees. Kasi, pag masyadong mainit, ang tendency madudulok agad yung cake ninyo sa taas and hindi maluluto yung sa gitna or yung sa ilalim. So, ang ginagawa ko, pag gumagawa ako ng cake, nagamit ko yung maliit kong oven, hindi ko siya masyadong pinapainitan or dapat hindi masyadong mainit katulad sa mga big oven na 350 degrees Fahrenheit. Tapos, gagawin ko if the cake calls for 20 minutes. So, 10 minutes siya, nilalagay ko yung heat sa ilalim and then 10 minutes sa itaas. So, yun yung para mas maluto yung cake. Kasi minsan, kapag check ko yung cake, hindi luto yung sa gitna niya. So, ganun yung ginagawa ko. Tip number 2, guys. Yung baking time ng pag-bake ng cake is depende siya sa kung gaano kalaki yung baking pan ninyo. So, kung maliit lang yung baking pan ninyo, like 6, 7, or 8, pwede na siya sa 15 to 20 minutes. And after baking, before nyo i-remove yung cake sa baking pan, cool the cake completely muna. Dapat malamig ka. So, ako, kung ginagawa ko, palalamigin ko siya completely dun sa baking. Kung saan ko siya binake. And then, i-refrigerate ko muna siya bago ko siya i-cut. Kasi, di ba minsan yung oven natin hindi pantay yung init. So, minsan, parang pa-mountain siya ng konting naman. So, gusto natin, sa moist cake kasi, gusto natin, di ba, pantay siya. Pero pag sa moist cake, medyo mahirap siyang i-cut
ng straight, especially if very moist yung cake. So, ang gagawin ko is i-refrigerate ko muna siya for like 2 hours. And then, dun ko pa lang siya i-cut kapag medyo chill na siya. Para mas madali siyang i-cut ng straight na gano'n. Pag mag-layer na tayo ng cake and frosting. So, yun. And by the way, if you like moist cake talaga, as in moist na hindi kasi dry ng mga ex ninyo, syempre, ang gagawin ninyo ay huwag kayong magtitipid sa oil. Kasi yung oil ang nakakapag-moist ng cake, guys. So, dapat kung yung cake ninyo, if you are going to make one recipe of the moist chocolate cake, if it calls for half oil, half a cup of oil, so dapat half cup yung lagay nyo. Kung gusto nyo ng mas moist pa, siguro gawin nyo ng 3/4, diba? Basta huwag nyo baban yung oil. Kasi instead of water, oil yung ginagamit natin dito para mas maging moist ng cake. Promise guys, sobrang sarap ng cake ko and wala pa akong negative feedback regarding this cake sa mga nag-order sa akin before. Ito yung sinasabi nila. At ito din. So, yun. Kaya ito yung unang video tutorial na ginawa ko and share ko sa inyo guys. Kasi lahat ng mga beginners, kahit na yung mga hindi pa nag-try mag-bake ever, pwedeng gawin nito. So, very easy lang siya and pwede nyo gawin sa bahay. Basta meron kayong oven, kahit hindi complete yung gamit ninyo, pwede na kayo mag-bake. Kasi ako, 10 years ago, hindi rin ako marunong mag-bake. So, natuto lang ako sa tita ko na sobrang galing mag-bake and magluto. So, dati ako lang yung tagahugas ng mga pinanggamitan niya ng mga gamit. Tapos, hanggang sa nagustuhan ko yung mag-bake, natuto ako sa kanya. So, nagtry ako mag-isa. And eto na ako, marunong na ako mag-bake ngayon. So, lahat ng na ginagawa ko ngayon or sinashare ko sa inyo is based from my experience lang. Hindi ako nag-aral na kung ano man sa mga, or nag-seminar, or nag-enroll sa mga culinary school. So, lahat yan, napag-aralan ko lang. So, based from my experience. So, yun lang yung i-share ko sa inyo. So, sana kapag tinry nyo gawin yung moist cake na to, please let me know in the comments kung ano yung naging result ng cake ninyo. Kung okay ba siya, naging moist ba siya, very soft ba siya. And for the sugar pala guys, the original recipe calls for 2 cups of sugar. Pero kung ayaw nyo siya ng masyadong matamis, pwede nyo 1.5 cups or 1 3/4 cups for the sugar. So that's it for today guys. Thanks for watching. If you enjoyed this video, please like and subscribe for more videos like this. I'll see you next time. Bye!